bumili lang ako nitong maliit na haul from Bench. Yan. Bumili lang ako ng cologne. Say hi to my vlog. Lukarit kong pinsan. So yan, bumili lang ako nitong cologne kasi ito lagi yung ginagamit ko. Sinasarin ko sa bottle. Tapos, itong nipple tape para pag nag-off shoulder. Yan. Tsaka itong relo na Casio. Tapos, ito naman sa Watson ko binili. Wait lang. Yan. Pang shave. Itong non-shine mattifier. Yan. Tapos, Careline. Itong multi-pot. Yan. Kay Anakay ko lang to nakita. So, 165 pesos lang siya. Tapos, itong Gillette. Tsaka, hindi na to sa akin. Pang cutics ulit. Yan. Tapos, may dumating sa akin from Ninja Van. Yan. Bubuksan ko ngayon to. Hindi, lagay mo nga to sa loob ng bench. So, yan. Dumating sa akin itong order na to. So, bubuksan ko lang. Siya! So, yan. So, pantalon siya. Yan, na black. Tapos, ano ba ito? Yan, so, sando siya na ganyan. So, tingnan natin. So, yun na nga, update. Hindi matutuloy yung Halang Batangas namin. So, doon na lang kami pupunta sa Balete with my friends. So, sayang, pero okay lang. At least may plan B, diba? So, right now, I'm just here waiting for my friend. So, yeah. Tagal nila eh. Waiting. So kararating, aray ko. Kararating lang namin dito sa, hoy, naka-zoom, hindi pala naka-zoom. Kararating namin dito sa Balete. Hi, Ella! So yan, first time ko dito sa part na to. So yan. So yan guys, karating lang namin dito sa Balete. Sakit sa mata nung araw. Nakakalungkot. Ang bahom, ang bantot.
So, yan guys. Nag-iintay lang kami ngayon ng sunset. Ang sakit sa mukha nung lalo pag nagre-rejuvenate. Ang sakit sa mukha nung araw. So, yan yung view. Yan yung lake ng Taal. Tada! Lalakad-lakad lang kami. Sakit pa rin ng init kahit hapon na. Ayan, may bumisita na po. Hi, Ralph! Hello. So, yan guys. Taas wala doon. Nandito na kami ngayon sa... Anong tawag dito? Parang yate na maliit lang. Yan. Sasakay kami dyan. Tapos ito yung sun. Yan. Sasakay kami dito. Tapos yan. Tapos ito yung sunset. Kaya nababa na. Vlog pa din. Kaya mo yun, Milan. Yan o. So yan, naandar na. Ano tawag dito? Yate ka tawag? Ha? So yan. Oh my God. Guys, yan, tapos na kami. Saya! Saya! Grabe. Ganda ng sunset. Oh, yan. Bababa na kami.